Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel. So for today's video, I'm gonna share with you all what's inside my work bag. So ayun, ang color ng bag ay color black. And yung unang-una mong makikita sa bag ay ang alcohol. Kasi, syempre, pandemic ngayon, safety first. And, so, ayan, color black yung bag ko. And halos lahat ng bag ko ay color black. Kasi, hindi siya mahirap i-partner sa kahit anong kulay ng damit. And, ayun, black. Itong bag na to is, may dalawa siyang compartment. Ayan, may dalawa siyang compartment. Nabukas na. And ayun, buksan natin yung unang compartment. So, sa unang compartment, di mawawala, earphone. Siyempre sa biyahe, earphone. Then, charger. Tapos, ito, wallet. Wallet ko is color black din. I love black. Black, and may keys na nakasabit, and color black na wallet. Ano ba? Ba't ako nabubulol? Next, itong pouch na color blue na bigay ni mother. Ayan, color blue na pouch. Ang laman niya, tignan natin, ang laman niya ay ayan, powder, lipstick na di ko naman masyadong ginagamit. Perfume. Tapos ito, salamin lang talaga siya. Ayan, salamin. Then, itong suklay na may salamin. Ayan, pwede siyang i-fold. Tapos, itong hand cream, pang moisturize ng ating kamay. Hand cream. Then, curler. Ayan, curler. Diba? Curler. Tapos, itong mga pantali ng buhok. Ayan. Kasi mainit ngayon. Ayan, pantali ng buhok. Tapos, ito, lagi kong ginagamit, lip tint. So, ayun lang. Yun lang yung laman ng pouch na to, guys. Next, ito, may naligaw na max. So, compartment. Then, next, second compartment na tayo. Second compartment, ang laman niya, itong ID ko sa work. Yan, ID. Tapos, itong quarantine pass. Ayan. Tapos, itong, syempre, di mawawala yung tissue. Tapos, itong wallet na to. Dalawa din yung zipper niya. And yung laman ng una is mga resibo. Resibo, so flash drive na gamit ko. Ayan. Tapos yung pangalawa, laman niya is ito, mga ATM cards ko. ATM cards. Tapos mga IDs. Ayan, IDs. IDs. Ayan, yung picture ko, yung graduation. Tapos, mga 2x2 na picture. And 2x2, 1x1 na picture. Yan. Nandito din yung mga IDs ko nung high school. Ito yata nung college nakakatawa yung mga picture ko na. Ayun lang. Ayan lang yung laman nito. IDs, ATM cards, and yung mga 2x2 pictures, yung pictures ko nung graduation, and yung mga resibo. Ito na resibo.
Then next na laman is ito yung mga medicines po, vitamins na tinatake ko, and itong Biogesic, di mawawala in case sumakit yung pakiramdam. Yan, Biogesic tayo. Dynamic. Ayan, vitamins. Next na laman. Ito, wallet din to na bigay ng mama ko. Ayan. Laman nito is yung mga ointment, mga pinapahid sa katawan in case masakit yung ulo mo or likod mo. Ito, efficacent. Sakit yung ulo, cotton po. Ito naman, pag bumabiyahe ako ng malayo, ito, iwas hilo, inhaler. Lifesaver, inhaler. Then, nakakapagod din pala magsalita. Last na kit. Itong kit na to, laman niya is yan, extra mask, extra underwear, then napkin, extra tissue, and wipes. Ayan. Tissue, wipes, napkin, mask. Ito ang laman nitong kit na to. So, ayan. Ito na yata yung last. Ito, may maliit pa siya na zipper dito. Laman na to is, ito yung, yan, galing sa Pangasinan to. Nung pumunta kami ng family ko sa Pangasinan. Ito, may cross. Bracelet siya na may cross. Then, yan, maliit na Bible. So, ayun lang. Ayun lang yung laman ng bag na to. So, ayun guys. Ayun lang yung laman ng bag na to. So, thank you for watching this video. Hope you like, share, and subscribe for more. And click the notification bell para updated kayo. Wala lang, para updated. So, yun. Thank you for watching this video. Bye!